Ano ba yan? Hi, good evening. How are you to find out? Kamusta kayo? Ano ang kaganapan sa buhay-buhay? Charles Rico, Hioe, kakauwi ko lang. Ate Joy Makalma. So, ayun na nga. Meron akong, ano sasabihin ko? Ate Cathy Carlos, Beng Soriano, Jacqueline Rosal, Joy Makalma, magparami muna tayo. Let's see, magparami tayo. Tingnan natin. Ay, meron ako 56 viewers for today's video, ha? Kasi, oo, na-scam nga si Gwen, eh. Na ano siya, nabudol. Kaya kung sino man yung gumawa niyan sa kanya, no? Good luck talaga. Hi, Ate Girl Life, kun banwa. Nabari Stephanie Lian. Dol Guapa, thank you. Ayun, so, yun na nga, we have Boracay event. It is coming March 18. Tama ba ako? Yeah, March 18. Shoutout kay Roy Sumampong. Hi, kay Ate Dal Guapa ng Bohol. And April will be in... hindi ko pa kasi sure kung available siya na. Pero, ako po, I will be in... Tsaka ko na nga i-reveal. Pero kasi na-excite ako. Kasi kakauwi ko lang. And nag-meet kami ng client. And maganda naman po yung effect. Maganda yung naging conversation namin. And na-confirm nga yung aming magiging event dyan sa Palawan! Yes! You heard it right. You will be in Palawan. And shout out sa Dalipe to Lang Mindanao, Ingat Ganda. Thank you, Vicky Rose Dolana Maria Darlea Rowell. Ayan. Good morning, Ate John Lee. Lire Di Maana and Doy Coral. Ayan, ang dami na nila. So, ayan. Titignan na natin kung available yung magiging schedule ni Brenda on that date. That will be on April sa Palawan. So, sana talaga. Bildred Cabanero, hello. Stephanie Navarro, Lian, ayan. Magandang umaga sa inyo lahat. Thank you for sharing this live. Sa mga hindi nag-i-skip ng ads, maraming salamat. Yung huling live ko kanina nung pababa na kami ng eroplano. Then the rest is history. Nagpunta ako sa pinsan ko sa Mandaluyong kasi doon ako nag-abang ng tawag ng client. Michelle Baban, hello, and kay JJ Panapanaan. So, doon ako naghintay ng call ni client. Kung anong oras kami makikita. Ay, Ate Chami! Then, ayun nga. Prior to that, bago pa kami mag-meet ni client, ayan, gusto ko lang i-shout out yung aking ate for giving me this. Dali. Tatanggalin ko, ipapakita ko sa inyo. Binigay niya ako ng necklace with naiyak ako kasi yan.
This is a silver, necklace. And nung nakita daw niya, sabi niya, ako talaga naalala niya. Yan. Ate Eds, thank you. I love you. Ayan yung binigay niya sa akin. Yung picture namin together ni Mama. And may nakalagay na, ayan. Thank you for everything and I love you always. Ayan. Thank you, Ate Eds. Ayan, nag-comment siya. Thank you, Ate Eds, dito sa napakagandang necklace na to. Pinigilan ko lang maging emotional kanina, pero, sobra. Thank you. I really appreciate it. I love you. Ayan. So, bit-bit ko rin lagi si Mama kahit saan ako mapunta. Ba't hindi nyo kasama si Ansing? Siya po tanongin nyo, ba't hindi siya sumama? Nais-com si Gwen, nalimas lahat yung yung lahat ng laman parang 10,000 yata daw yun. Oh, wow naman siya. Oh, alin si Mama. Thank you, Ate, ulit sa kwintas na to. I love you. Tapos kasama ko lagi si Mama. Ayan. So, ayun. Ang daming good news na nangyari ngayon. So, yun nga lang, ayan, nahaluan ng isang masamang balita mula kay Gwen. I love you so much. Salamat. Salamat, Ate Eds, for this. Ayan. Oh, malay mo, Ate Eds, kayo ni sunod kong dadalhin doon. Sa Cagayan de Oro. Oh. Masaya na pag-usapan natin, ha, Ate? Thank you. Thank you sa lahat ng suporta mo. Kayo ni Ate Jo, ng lahat ng aking mga pinsan, ng aking mga tita. Thank you so much. Ayan, Catherine Camarilla, thank you so 100 stars, Ma'am. In-unfollow kita kasi di nag-notify sa page ko itong vlog mo, bakit yan? Pero, follow din kita ulit. Ay, thank you, Ate Joy. Oo, nagtataka nga ako. Pero okay lang naman. I mean, bakit parang yung ibang madalas ko nababasa dito, hindi ko na nakikita nanonood. Pero okay lang po. Thank you, Ate Catherine, sa 100 stars. Nawala tuloy yung gutom ko. Ayan. Thank you, Ate Joy. At least nag-follow baka ulit. Ayan. Ate Cathy, I love you. Thank you sa 100 star. So, ayun. So, sana tuloy-tuloy. Dang Nunez, hello. Kaya sa mga nandito po na baka may kakilala kayo na mga need na magpe-perform to your municipality or to your event. So, you may directly contact me. Yan. And willing kaming i-entertain kayo lahat ng live at harapan. Ayan. Win-win. Sa akin din, ma'am, hindi nag-notify. Bakit yun? Hala. Hindi ko rin alam. I-unfollow mo muna ako, ate, tapos follow mo ulit. Baka ganun. Okay, i-click mo yung favorites. Shoutout from UAE. Salamat. Don April Cosnamol. Ay, ito na si Danhill. Danhill, Risa Dukusi na-scam po siya. Nakuha. Kaya mo ba magpalaya sa taong mahal mo kahit alam mong yun ay kasasaya niya? Una sa lahat, willing talaga akong gawin yun. Lalo na't hindi na ako yung dahilan para sumaya siya. Yung kahit alam kong hindi naman na ako yung dahilan ng ngiti niya, diba? Palalayain ko siya. Hindi dahil mahal ko siya. Kasi mas mahal ko yung sarili ko. Ayokong masaktan ako lalo. Alam mo yun? Ayoko masaktan ako dahil pinipilit ko na lang nasa tabi ko siya. Ayoko mawala badge ko eh. Oo. Click mo na lang yung favorite. Tapos parang ano yun? Click mo yung favorites. Click nyo yung favorites para mag-notify lagi. Sa Ate Joy ba nawala? Ay, oo. Ano lang siya. Oo nga, may badge ka na, ate. So, yun lang. If ever na hindi na siya masaya sa akin, syempre palalayain ko siya. Kahit pa masakit.
Kasi mas lalo ako masasaktan. Oh my God, Ate Jen, another 100 stars. Thank you. Thank you, ate. Maraming salamat. Ayan. 'Di ba? Kasi aanihin mo yung magkasama kayo pero hindi na kayo masaya sa isa't isa. Or hindi na siya masaya sa'yo. Kahit ikaw, di ka rin naman magiging masaya na kasi alam mong hindi na ikaw yung dahilan ng saya niya. So parang niloloko mo na lang din yung sarili mo. Kahit pa sabihin mong isaalang-alang na lang yung mga bata, no? I don't think. Mawawala yung self-worth mo. Mawawala yung halaga mo. Kasi hindi pwedeng maging one-sided lang yung relationship. Hindi pwedeng ako lang yung magsisakripisyo. Ala, dyan di maano, sayang. Pati yung nagsend ng stars, moms, wala na rin din na nakakonect sa Gcash ko. It's okay, ate, Chami. Alam ko yan. It's okay, no problem. Mukha mayroong binago si Meta. I don't know why. Doon, April Cos naman. Ay, talaga. Ba't yung iba hindi makasend ng star? It's okay. Pero that's really a huge help. Juday Pilande, salamat. Kung hindi makasend ng star, meron akong Gcash. Mandagdag na allowance dito sa bahay ngayon. Ayun. Hindi, kaya pinin ko yung Gcash ko kasi sabi nung iba, nag-PPM sa akin na hindi nga rin daw sila makapag-send ng stars. Sabi niya, kahit yung Gcash mo na lang, ma'am. Sabi ko, it's okay. Kaya kasi iba na may misinterpret na naman, ba't ako naglalagay ng Gcash? Isla Maldita, God bless you. God bless. Thank you so much. So, ayun, meron na kaming March and April. So, hopefully, May, April, kasi June madalas bihira naman ng Town Fiesta kasi tag-ulan nga po. So, May, July or June marami rin eh. Marami rin nagpipiesta ng June. So, hopefully, madagdagan niya aming mga events. And thank you so much. Yeah, for this talent. Medyo napupurol na rin ako. So, later, so since, 12:30 na, so later, dadalaw ako kay mama, samahan niyo akong dalawin siya. Tapos, bago ko i-ready yung susutin ko yung dadaling ko, kasi po meron ako nilakad kanina, Isla Maldita, na project namin para sa show namin. So, nakipag-usap ako kanina sa kanya. Larry Gutierrez, Lods, pang cake ko lang birthday ko ngayon. Happy birthday kay Larry Gutierrez. Ayan. Sige, mamaya, kapag may nagpadala ng Gcash, i-share ko sa'yo, hati tayo, ha? Kapuso o kapamilya? I will be forever a kapamilya. Alam mo yun? When it comes sa acting, for me lang to ha, for me lang. When it comes sa acting, sa entertainment value, I'll go for kapamilya. When it comes sa news and sa what do you call this? Current affairs, documentary, I'll go for kapuso. Tulog mo na ako ha, di kaya naman ako. I love you, Ate Jen, di maana, ingat. Yan. Thank you, Isla Maldita. Kaya napaka-idol ko. Ha? Charot-charot, magbibigay lang eh. Pagdating sa mga actingan sa drama, sa mga movie, sa teleserye, I'll go for talaga, kapamilya. Pero sa news and current affairs, hati. Pero, alam mo yun, wait ko kahit pang cake lang. Huwag ka naman ma-pressure, ito naman. Huwag ka naman ma-pressure, Larry. Kapag meron, di meron. Kung wala, di sorry. Pero happy birthday. Sana, mas piliin nating maging masaya. Alam mo yun. Good night, Ate Jen. I love you. Bukas po. So, bukas, dadalaw kay mama. Then, after that, punta na ako kina Brenda. Siguro mga hapon. Para sabay-sabay na kami mabiyahe. Papunta ng Laguna. So, ang motif yata is blue and white. So, hanap ako ng outfit. Kasama ko yung brother ko dito. Dito yung half-brother ko.
Yung aking kapatid. So, nagre-review siya para sa kanyang work. Yeah. Who else is here? So, yun lang. Napakasaya lang. Ang daming productive things na nangyari ngayong araw na ito. See you, Santa Cruz, Laguna. Wow, downhill ha. I'm from Santa Cruz, Laguna po. Oy! Mukhang matutuloy na yung mga Q&A mong ganyan ha. Thank you, Larry Gutierrez. Santa X. Santa X. So, we will be, abangan nyo na mukhang maraming kaganapan, maraming videos kayong dapat abangan, marami kayong dapat na mga live na dapat pakatutukan, alam mo yun. So, abangan nyo po yung mga yan. So, for sure, ang daming camera nakapalibot. Hi, Jean! Taglalinville lang po siya. So, punta ka rin Danhiya, why not? Wow, kala mo naman birthday ko yun, ako yung nag-invite. Mama Jean! Wala ba tayong pang ano dyan? Midnight snacks? Wala ka pang work? Anong oras na ba? 12:30. So, anong oras na dyan sa Aussie? Aussie. Thank you, David. Lagi, love you. Oh. Love you, Ate Chami. I love you guys. Ma'am, siya sabi sa live ni Mami, kanina wala daw MC sa party ni Gio. Andito na ako. I can handle that. Wow, I can handle it. Mga on the spot. Sana may mag-Gcash din sa akin. Wow. Parang gusto ko i-stock yung Dunhill. Ay, parang nagkausap na tayo before Dunhill. Parang nagkatsikahan na tayo. If I'm not mistaken. Parang may something na sa messenger ko with you. Wow. Dali magtanong pa kayo. Nalimas nga lahat. Kawawa nga si Gwen eh. Tumawag ako sa kanya kanina. Eto bago ako mag-live, tumawag ako sa kanya, nag-usap kami, and ayun, medyo tulala pa rin siya. Tapos sabi niya tatawagan niya yata yung Gcash na what do you call this? Yung kanilang help center ba yun? Parang ganun. Morning Marshall gigs po sa inyo, Madam Brenda, and sana tayo. Always stay safe po sana. Thank you! Jamlane Pastor. Yan. Thank you. Galing sa Ma'am Shen Kaman na nakatutok sa inyo lahat. Thank you, Mildred Cabanero. Salamat. I love you. Feeling ko tulog na yata sila ngayon doon. Kasi wala na nag-chat sa GC. Siguro napagod sa biyahe. Ay, sabi ni Brenda, sleep na ako. Salamat. Shout out from Cebu, Pao Felnar, Yoli Panganiban. Kaya dun sa iba na mga gusto pong tumulong, ayan, any amount will do. Not just for Gwen, for nanay. Nagtungits pa sila.
Kanina Marjorie Bahar. Wala na nga nagpaparamdam eh. 12:39 na. Anyway. Oo nga, madaling araw na po eh. Sister Jean, asan ka na? Nawala ka na. So, ayun. Nakakaloka lang yung naging biyahe ko kasi from saan naghabal-habal ako, nagmotor ako papunta sa Mandaluyong. Then from Mandaluyong, nagmotor na naman ako papunta ng Ermita, Manila. Kasi doon malapit naka-check yung mga client. Then from Ermita, papunta kina Nanay Wait sa Quezon City. Then sa kina Nanay Wait, papunta din sa Antipolo. So more on motor, kaya medyo bugbog tayo ngayon for today's body ng lamig. I'm from Gate 2. Hi Arnie Eustachio, good morning. So yun. Diyan. Ayan. Thank you so much. So, again, sa lahat ng mga nandirito, nanonood, ayan. Maraming salamat for sharing this live and for watching us. So, pakatutungan nyo pa ibang susunod naming ganap. Magkita-kita tayo tomorrow. See ya! I love you guys. Good morning night and have a peaceful and peaceful day. Ayan. A lovely day to everyone. Good night, good morning, good afternoon sa inyong lahat. I love ya!